same card. Is confidential only to FNPF. Ito na text na confidential nga gitu. Ito na maraka ito nga. Secrecy and confidential information eh. Dan. Kaya sa nga muni sa ito mo na ngayon ko. So, thank you very much. Kaya sa tanong ni signature niya mo. Thank you. No, wala mo. Thank you.